Sa episode na to ay ililibot namin kayo sa probinsya ng Aurora. Welcome Aurora! Magmomotor tayo sa Sierra Madre at pupuntahan natin ang Kasiguran. Matapos ang 10 oras na biyahe, sa wakas, andito na tayo. Welcome to Kasiguran! Kung saan madadaanan natin ang Pantabangan to Baler Road, ang Ampere Beach na isa sa mga paboritong stopover spot ng mga riders, ang Dinadjawan na may white sand beach at ang scenic road ng Dinalungan. Magkakamping din po tayo sa Pacific Sunrise Beach Camp ng Kasiguran, kung saan matatagpuan ang Tibu Tidal Pool. Kasama si JTV Flores at Carl Moto. Sana'y samahan niyo po kaming muli sa aming adventure papuntang Kasiguran. Let's go! Umpisahan na natin ang video. Lights and colors, love is for the ones who dares to wait. No use in running when all I really want. Good morning guys! Time check is 6:02 AM. Ngayon po ay Sabado. So on the way po tayo ngayon sa may Kasiguran. Muli nating babalikan ang Tibu Tidal Pool tsaka sa may Pacific Sunrise Beach Camp. Ayan. Magkakamping po tayo sa may Kasiguran, Aurora. Kasi yung last punta po natin dyan is last year pa. Nung nagpunta kami doon, yung daan ginagawa pa lang. So may part doon na kung saan tatawid ka ng mga parang ilog. Kaya ngayon check natin kung okay na ba yung daan. May nag-comment kasi ngayon doon sa video natin na gawa na daw yung daan. At madami din nagtatanong kung kumusta na nga daw yung daan doon sa may Tibu Tidal Pool. Kasama nga pala natin si JTV Flores, nandito sa likod natin, at si Carl Moto. Ganda ng sunrise oh. Actually may bagyo ngayon eh, si bagyong Betty. Sana wag muna umulan. Welcome to Nueva Ecija. Ganda ng church oh. Welcome to Pantabangan. Ganda ng view. Eto, andito na po tayo sa may Aurora. Welcome Aurora. Ha, pakaganda talaga dito. Wow, grabe naman no. Solid ang daan. Barangay Baubo. I love Maria Aurora. Ganda ng ulay ng mga palay oh. Kasiguran. 100 kilometers. Tanahan dagat guys. Woo. Ito na Ampere Beach. Pipicture tayo dito syempre. Dito madalas madami nagpipicture dito sa may Ampere Beach. Hindi ko alam tama ba yung pronounce ko, Ampere or Ampere Beach. Ito. Diba? I heart Ampere. Welcome to Ampere Beach.
Pacific Ocean! Ganda ng kulay ng dagat talaga dito. Mga kubo pala dito. Okay, mula dito sa may Amper Beach, 122 kilometers pa. So almost 3 hours pa siya. Okay, tuloy na natin ang biyahe. Tingnan nyo, daming buko oh. Ito na naman po tayo sa bangkingan. Oh, ito yung mahabang tulay oh. Ang sarap magmotor dito sa may probinsya. Walang traffic. Ayun oh, puro bundok, mga puno nakikita mo. Talagang nakaka-relax. At napakasarap ng simoy ng hangin dito. Sariwang sariwa. Dito sa kaliwa bundok, dito sa kanan dagat. Grabe. I love Aurora. Wow, ganda. Grabe no? Kakaliko mo lang, liliko ka na naman ulit. Eto dito madami ng mga beach resorts. Ayan, may mga cottages. Eto dito meron din no. White sand na dyan. Ayan no, white sand no. Oh, diba? Oh, ganda oh. May vlog na po tayo dito sa may Dinadjawan. Sa mga hindi pa nakakapanood, ilalagay ko yung link sa description box below. Sobrang ganda din ng buhangin dyan. Puting puti.
Ganda ng kulay ng dagat talaga. Ito, Dinadyawan Bridge. Ito, nasa Dinadyawan na po tayo. Ito na po pinaka-town proper ng Dinadyawan. Ito, madami ng mga tindahan. Ayan, may mga ano rin dito, gasoline station. Dinadyawan Public Market. Ito yung papuntang Quirino, Nagtipunan. Tapos yan, Dirasag, diretso. Pero kakain muna tayo dito. Magkasasandok ako ng sabaw. Yun. Maraming salamat po sa ibigay namin. Ito guys, dito sa ano si pangalan nito kuya? TJ's Seafood Restaurant. Seafood Restaurant. Nagsuserve din sila ng Boodle Fight. Ayan oh. Tignan nyo oh. Magkano yung ganyan kuya? 3899 sir. 3899. Good for 4,000. 10 or 5 to 10 sir. good for 5 to 10. Ayan. Kunwari naka-check-in sila dito sa mga beach resort dito, pwede silang order dito. Yes sir. Ayun. Tapos i-deliver nyo na lang. Yes po. Ayun. Yan guys oh. Sarap oh. Dito lang po yan sa may TJ's Seafood Restaurant. So guys, ito paalis na kami dito sa may TJ's Seafood Restaurant. Papagas na kami dito. Kasi yung biyahe natin hanggang Tibu Tidal Pool, nasa ano pa yan, 2 to 3 hours kasama mga stopover para dire-diretso na. Although meron pa tayong 2 bars pa lang nabawas sa gas natin. Grabe yan, tipid na motor na to. Pero pagas na tayo para dire-diretso na. Eto, pakita naman tayo. Eto, maganda view dito. Naalala ko yung lugar na to eh. Kalsada tapos bangin kaliwat kanan. Yan oh. Bangin sa kaliwa, bangin sa kanan. Dito matatanaw mo yung dagat. Pakita ko sa inyo. Ayan oh, di ba? Ganda, di ba? Something in the air and a sparkly shimmer on our skin, restoring everything within. Oh, dreamy, breezy, we go easy, easy on our tiptoes. Ano to? Ayun. Welcome to Dinalungan Aurora. Sa Dinalungan na po tayo. Marami pa ring buko. Daming buko oh. Ha, tignan nyo. Ang daming buko. Ay, naiwan na ako.
Grabe, ang ganda dun, no? May nakita ko dito eh. Pasukan natin. Ang ganda. Ang dami buko. Ayan, oh. Tingnan nyo. Wow. Wow. Ang ganda. Napakaganda, guys. Saan kaya papunta to? Ganda. Ang ganda, no? Pwede gusto niyo mag-picture? Ang ganda, oh. Pwede mag-picture, oh. Ayan, oh. Ang ganda, oh. Silipin natin kung anong meron doon, guys. Ang ganda dito. Sa kaya papunta to? Ganda. Grabe, napakaganda. Tignan nyo. Ang lilim. Ah, wala na. Wala na yata eh. Dead end. Ha? O tara, balik na tayo. Ang ganda, oh. Parang ang sarap pagtayo ng tent dyan, no? Napakalilim, no? Welcome to Barangay Abuleg. Eto, at ayun, sa wakas, nasa baba na tayo.
Eka matutod! Eka matutod! Inaantok na siya. Nakita ko, sinasampal-sampal niya yung helmet niya eh. Yun ang mahirap pag walang intercom. Nakakaantok, wala kang kausap eh. Buti na lang, andyan kayo, kinakausap ko kayo. Kinakausap ko sarili ko. Ito yung papuntang Bulawan Falls. Yan. May vlog din po tayo dyan. Lalagay ko yung link sa description box. Kasiguran, kaliwa. 28 kilometers na lang, malapit na tayo. Pero mula Kasiguran, babiyahe pa tayo ng mga ilang kilometro hanggang sa may Tibo Tidal Pool. Okay ka ba? Bisa ka mag-stop over? Ah, sige. Wow, 28 kilometers. Mukhang inaantok na siya eh. Tinatanong ko kung gusto niya mag-stop over. Kaya lang malapit na lang daw. Weng! Weng! Bomba daw. Sayang ng gas. Doon tayo pupunta oh. Yan, sa bundok na yan. Oh no. Umaambon. Maambon pero may araw. Huwag ka muna umulan. Malapit na kami. Mamaya ka na umulan pagdating doon. Ayun o, biglang kumilimlim. Ito na ba si Bagyong Betty? Ang dilim. Doon tayo pupunta guys oh. Ayun o. Actually pwede na tayo magtayo ng tent natin dito oh. Mukhang okay din naman. Kaya lang mas maganda doon sa pupuntahan natin, White Sand. Stop over tayo, 10 minutes. Para hindi ka antukin. Ha? Wala na. Doon tayo pupunta oh. Magpapalit ng battery. O sige, palit ka na. Ayan, tignan nyo, walang alon. Cove kasi yan, ganyan yan no, cove. Yung bundok na yan, sinishield niya yung yung lugar na to sa malakas na alon tsaka bagyo. Okay, time check guys. 3:46 PM. Nagpahinga lang kami dito kasi nahantok na kami. Kasi ako isang oras lang tulog ko. Ito, pagkatapos ng trabaho, diretso na dito. Ito, ilang oras tulog mo pre? 5 hours, sana all. Okay, tara, let's go. Welcome, Barangay Bianoan. Eto, pag nakita nyo na itong bridge na to, ibig sabihin malapit na tayo sa Kasiguran. Woo! Ganda oh. At sa wakas, matapos ang 10 oras na biyahe, sa wakas, andito na tayo. Welcome to Kasiguran! Yeah! Woo! So ito, dito na po tayo sa pinaka lungsod, pinaka town proper ng Kasiguran. Punta muna tayong palengke. Dinner tsaka almusal bibili na natin dito. So ayun, sana may mabili pa tayong ulam kasi 4:30 na. Sana may mabibili pa tayo dito. Oo nga pala, yung last punta namin dito kami nag-check-in no. Yan sa may gasoline station na yan. Yung katabi niya, yung kulay purple na yon, Kendrea. Yan, naalala ko na, Kendrea. Diyan kami nagstay. Okay din dyan kasi katabi lang siya ng palengke. Kung gusto nyo mo pumunta dito sa may Kasiguran. So ayun, nabili na namin mga kailangan namin. Meron na kaming toyo, sausawan, 2 bangus, tsaka kamatis. Kamatis tsaka hotdog, almusal bukas.
Tapos ito, may uling na rin kami. So ready na tayo. Itlog sana, kaya lang baka mabasag eh. Baka meron doon. Sana meron. Ang problema natin, sana hindi puno. Kasi walk-in lang kami guys. Hindi, nag-message ako sa page nila, walang nag-reply kasi mahina signal doon. Okay yan, adventure. Okay, let's go. Ang oras natin 4:42. Mga 5:30 andun na tayo. Sana. Basta before 6 sana andun na tayo para medyo maliwanag pa. Diretso, Dilasag, Dinapige. Tayo kakanan tayo dito. May kanto dito eh. Ito yung daan papuntang Tibu Tidal Pool. Pag sinundan mo kasi sa Google Maps, dadaling ka dyan sa may hanging bridge. Yung last, doon kami dinala, napaka-delikado ng daan. Makitid na gawa lang sa kahoy yung daan. Delikado, tapos ilog yung babagsakan mo. May mga bumagsak na daw ng motor doon eh. May ibang daan naman na mas safe dito. Welcome Barangay Kulat. Sana maalala ko pa yung daan. Ang galing lang ginawa nila dito, oh. Kinulayan nila yung ano, yung barrier. Oh, di ba? Eto, kakanan na tayo dito. This way to Barangay Coso. Daming mais oh. Doon daw sa kabila. Oo, dyan daw. Dito ba yun? Ganda ng ambience dito. Puro halaman. Sana sementado na lahat hanggang doon. Kasi last year na pumunta kami dito, tundaan na to, ginagawa pa lang. Rough road pa to dito. Sana natapos na nila. Napakaganda oh. Uy, sunrise! Ay, sunset pala. Ayun oh, sunset. Dito pala yung sunset. Sa may west. Ay siguro tapos na nga oh. Dami ng mga sakyan na nakakadaan. Tapos wala mang putik yung mga gulong nila. Yes! Tapos na. Finally, wala nang river crossing dito. So ayan, sa mga gustong pumunta ng Tibu Tidal Pool, papakita namin yung daan. Ito na po ang daan. Sementado na.
Ayan po yung daan, oh. Gawa na. Bagong bago. Wala nang kahirap-hirap pumunta ngayon dito. Yung mga bahay dito gawa pa sa kahoy, oh. Hello. Sabi niya rock and roll, tapos biglang naging ganun. Astig eh. Ito na yung dagat sa kanan natin, oh. Wow. When I stayed home, I made you out my fire. I want you to know every time you're away, I long for you so much I can find my way. We got Silip. everything here, Silip tayo. at least to stay alive, and the time that we share makes it all worthwhile. At this place on our own, do you feel Oh, ayan. that we got something strong? And I saw you walking the line, and the truth may come as a surprise that we Ayun, may rough road pa pala. Pero konti lang yung rough road niya, oh. Ang ganda ng dagat. Ito, may rough road ulit. Uy, sementado ulit. Ito, may tulay na dito. Dati wala pang tulay na to, ah. Ay, may mga tindahan naman pala dito banda. Pero ngayon, mas madami ng mga tindahan ng sari-sari store. Silipin nga natin. Wala na yung araw. Ganda ng mga bahay na gawa sa kagon yung ano, bong. Hello. Bomba daw. Hindi pwede, nakakaya. Makapagalitan tayo pag bumaba tayo dito. Napakatahimik eh. Sa sobrang peaceful ng lugar, naantok ako. Bigla akong naramdaman yung antok. So ito na yung papasok, Paradiso de Casiguran. Dito sa kaliwa tayo. Ay, sa wakas. Ilang oras na tayo nasa daan. 11 hours, 30 minutes na tayo nagmamotor. Haha. Ito na. Sa loob na tayo ng nature. Thank you po. Grabe, ayan guys, oh. Ang lakas ng alon. Doon pa tayo. Tara.
Sabi, pag malambot daw yung lupa, dahan-dahan lang para kumapit yung gulong. May nag-comment sa video ko dati. Iba na yung entrance ng ano. Ito pa rin ba yun? Konti lang ang tao. Dito sana maganda oh. Pero magtanong muna tayo. Magandang hapon po. Magka-camping po sana kami. 200 sir ang 200 po. 10% tapos 30 ang entrance. Ano? Saan nyo gusto magpwesto? So guys, tara hanap tayong pwesto natin. Ito yung gripo oh. Dito maganda. At saka dito yung ilaw eh. Ayan, nakaka-relax dito. Ito yung buko na nakatumba. Yung parang sa Boracay. Ayun oh, ang dami nagpi-picture. Oo nga pala guys, gusto magpasalamat sa Steelcore, sa Top Off-Road Philippines. Big shoutout kay Sir Jeff Burns sa pagpapadala sa atin nitong Steelcore. Ito to, isa siyang ano ba tawag dito? Strap na may lock. So kaya safe na safe yung mga luggage natin. Kita nyo naman, di ba? Dami nating karga pero wala nalaglag. At hindi basta-basta mananakaw dahil nga may lock siya. Tignan nyo, pakita ko. Ayan oh. Hindi mo siya ma-open kahit anong gawin mo. Meron siyang susi. Ito, para mabuksan. Ayan. Ganun lang. Oh, di ba? At guys, tingnan niyo naman kung quality. Grabe. Ang kapal. Pakita ko sa inyo. Ayan, no. Ayon sa Steelcore, ito ay cut resistant. Kaya safe na safe ang inyong mga gamit dito. So tara, baba na natin yung mga gamit natin. So ito nga pala gagamitin nating tent, ang Moby Garden. Ito. So kakapadala lang nito, bagong bago pa yan, naka-plastic pa oh. So dito na natin i-unbox. So maraming salamat po sa Moby Garden. Sakto, kailangan natin ng quality tent. So sabi nila, ano daw to, waterproof, windproof, stormproof. So malalaman natin. Subukan natin ngayon. Tara, set up na natin. Actually hindi ko pa alam kung paano set up to eh. Pero siguro madali lang naman eh. Subukan natin. Let's go. Kung nga pala hindi po tayo binayaran ni Moby Garden para i-review ang kanilang tent. Pinadala lang nila sa atin to para gamitin natin sa ating mga vlog. Sabihin daw natin kung ano masasabi natin sa kanilang tent. Moby Garden. Ang ganda. Ang ganda ng kulay. Maliit lang siya oh. Pwede pang camping, di ba? Pang moto camping. So, itong tent na to ay good for 3 to 4 person. Itong kanyang laman. Mayroon siyang instruction sa loob. So, papako na natin. So, eto tawag namin ni Mrs. dito pa ako. Ano ba yung tamang term? Hindi kasi kami professional campers eh. Dami oh. Sana tama pinagagagawa ako. Hello, tigas dito. So guys, pag magka-camping, wag kalimutan magdala ng martilyo. Grabe, napakatigas. Hindi ko mabaon. Ito, kumuha akong bato. Subukan natin. Yun, effective. Karte lang. Hirap ng baguhan sa camping eh, no? Okay lang yan. Matututo din tayo. Grabe, tagal ko mag-setup, no? Wala, first time eh. Sensya na kayo guys, ha? Sana, wag nyo akong pagtawanan.
So pwede na siyang ganyan, presko, kahit wag nang ilagay yun sa taas. Pero syempre ilalagay natin yan, baka kasi umulan eh. Tsaka yung ambon. Tsaka para makita din natin syempre yung kabuuan niya. Kung may mga professional na camper nanonood sa akin, sigurado nagtatawa na ako ngayon. Sabi siguro, ano ang pinagagawa? Para saan kaya to? Meron isang maliit na ganito, sobra. Tago ko na lang. Pinto. Ito yung pinto. Okay, alam ko na. Wow! So tapos na guys, ito na ang ating tent, Moby Garden. Itong ventilation niya, ito, isa dito, isa din doon sa kabila. Meron siyang parang stand. Yun. Ayan na ang ating tent. Kapag naka-open siya lahat ng ganyan, presko talaga siya. Okay, meron tayo ditong airbed. So, kasyang-kasya yung ating airbed. So, ayan guys, pumasok na yung mga lamok, mga insekto, no? Pumapasok, no? Kasi may ilaw sa loob, eh. Buti na lang, meron tayong night core. Ayan, gumagana na siya. Mayroon siyang ultrasonic wave at meron din siyang parang katol. Yan, makikita mo yan, mamaya usok ng pakunti-kunti yan. Ready na tayo ngayon. Nag-lift tabeo tayo, hindi tayo ready. Itong bigas natin? Kalahating kilo? Higit. Oo, kasya na yan. Wow. Wow, let there be fire. Oo, wala nga. Wala signal. So, okay yan. Para disconnect muna tayo. Pure nature. Coffee's life, no? Yun, luto na. Ang laki pala ng isda eh. Diba? Mas masarap kaysa bumili ka ng luto na kagad. Mas masarap yung ikaw magluluto. Nakarelease. Pero effective, umaapoy oh. Diskarte men. Wala tayong pamaypay eh. Life hack. Salamat EcoFlow. Salamat EcoFlow. So luto na yung ulam natin guys. Ito. Ayan o, muntik na masunog. O, kain na, let's go. Let's eat! Let's eat. Yeah. Ang mga daan naming tinahak. At nagpapasalamat kami ngayon at dahil binigyan mo kami ng aming makakain. At sana patuloy mo kaming gabayan sa aming pagtulog at sa aming pag-alis bukas ng umaga. Amen. I've been thinking about my options, every detail in my head. Good morning guys. Time check 5:30 AM. Nagising kami. Alas ay 5:16 AM pa lang pala. Gising kami, napakalakas ng alon. Sabi ni Kuya kasi ano daw dahil sa bagyo
Umabot hanggang dito oh. Yung tubig oh. Ayun yung Tibo Tidal Pool. Grabe, sobrang lakas talaga. No lifeguard. Swim at your own risk. Ayun oh, umabot dito oh. Umabot dito yung alon. Sabi ni kuya parang ngayon lang daw nangyari to eh. Dito. Kasi yung last punta namin dito hindi naman ganyan kalakas yung alon. Apakalakas na alon. Morning bar. Solid oh. Lakas to. Nakatakot nga eh. Ayun o, taas! Mataas pa sa atin yung alon eh. Abot yata dito. Good morning, Aurora! Tara guys, may nakita tayong tindahan dito and titignan natin kung ano yung pwede natin bilhin dito. Ayun guys, sa kasamang palad wala tayong nabiling hotdog dito. Ito yung hotdog na binili natin dun sa ano, sa may kasiguran dun sa pamilyan, sa may palengke. Guys, nakain ng pusa kagabi, yan, hindi namin naitabi, naiwanan namin sa lamesa. Kuya Jay, wala daw hotdog. Pupunta ba ako doon sa tindahan doon sa labas? Sige. Mas kuha ka ng daon ng saging. Parang alam mo na naman. Oh, may scrambled egg na tayo dito oh. Ayan, gisado na rin to. Ginisawa na yan. Meron din tayong corn, tuna. Meron pa tayong seafoods dyan, ito. Oh, di ba? Tapos ito yung mga tent natin, no. This is life, guys. Mas masarap dito kaysa mag-party-party sa mga disco, di ba, Kuya Kim? Grabe yung mga yellow dito, oh. Tingnan mo, ang laki, tingnan mo. Yung kamay ko. Oh. Ikaw ba kumain ng hotdog namin? Umamin ka na. Umamin ka, Choco. Talim. Focus mata kami. Actor. Go. Iba kasi tulog pag ganito, yung tulog ka, naririnig mo lang yung tunog ng alon, yung mga ibon, no? Sarap, akala ko mamulan eh. Nagising ako ng alas 2, sobrang lamig. Nilamig ako kasi paano nakabukas yung dalawang pinto ng tent. Sinarado ko yung dalawa. Ito nga pala yung luma nating tent. Ito yung ginamit natin sa Lake Tabeo. Ito yung automatic. Tapos ito yung bago nating tent, yung Moby Garden. Maganda yung quality niya, guys. Oh. So hindi umulan kagabi kaya hindi natin nasubok kung talagang waterproof siya. Subukan kaya natin buhusan ng tubig, no? You know, waterproof nga. Tingnan nyo, guys. Amazing. Maganda yung tent, maganda. Maluwag. Ano to? Good for 3 to 4 person. Tsaka presko siya. Kasi dalawa yung pinto niya, oh. Ayan, oh. Kasyang-kasya yung airbed natin, oh. Tapos yung mga gamit natin, kasya pa, oh. Sa lahat po ng gustong bumili ng Moby Garden na tent, lalagay ko po yung link kung saan pwedeng i-purchase sa may description box. At, oo nga guys, huwag niyo kalimutan magdala ng trash bag. Ayan, may dala kami lagi ng trash bag pag nagka-camping. Kasi, sabi dito, basura mo, iuwi mo.
So ayan, ikutin natin yung campsite. Maluwag yung campsite guys. Ang kagandahan pa dito, hindi crowded. Tapos yung sand dito mapino, na white sand siya pero hindi siya yellowish. Mapino yung sand. Kaya may mga duyan dito kagabi. Pagod na ako. Dito ako naiga. Dito sa duyan na to. Sobrang nakaka-relax pag nakahiga ka dito kasi makita mo yung mga stars. Kagabi ang dami. Tapos ito, pero ano dito, kung wala kayong dalang tent, pwede kayo dito. Tapos madami silang ano ganito, oh. Mga gripo. Tapos may sabon na agad. At malakas yung tubig dito guys. Kagabi bago kami natulog, naligo muna kami. Ang sarap, lamig ng tubig. So hindi problema ang tubig dito. Pagandahan pa dito, pwede mong ilapit yung sasakyan mo. Ayun, yung sasakyan nila nandun, oh, sa tabi mismo ng tent nila. Ito din. Ito yung van, oh. Yung motor nga namin, ayan, katabi lang namin, oh. Meron din ditong ito pa, isa. Kung gusto nyo magluto ng ano, sabaw, ganyan, bulalo, pwede yan. May mga uling dito. Or magdala kayo ng mga uling nyo para sigurado. Bumili kami ng uling namin kagabi sa labas. Napakalilim dito, napakasarap. Ito, may nagluluto dito, oh. Di ba? Lawak hanggang dito, pwede pa. Dito pala, may ihawan pala dito. Dapat pala dito na kami nag-ihaw kagabi, no? Para mas mataas. Ang sunog yung mga bangs namin, eh. Di ba? Ang ganda. Nakaka-relax dito. Kahit 5 oras lang yung tulog namin. Yung pagising namin, ang lakas-lakas ng pakiramdam namin. Kung gusto nyo makita yung kabilang campsite, yung Paradiso di Kasiguran, panoorin nyo yung vlog ko last year doon. Galing din ako dito last year. Para makita nyo rin na yung hindi ganyang kalakas yung alon ngayon. Kasi may bagyo ngayon eh. Typhoon Betty or Marwa or Mawar. Yung super typhoon na umakyat papuntang Taiwan or Japan yata. Pero sabi ni Kuya, dahil daw sa hangin, dahil sobrang laki ng radius ng bagyo eh. Kaya ayan, napakalakas ng alon ngayon. Pero last year pumunta kami dito, hindi ganyan kalakas, pwede kang maligo. So mamaya, tignan natin siguro pag umina yung alon, puntahan natin yung Tibo Tidal Pool para makita nyo rin. Pakasarap dito guys. Sarap siguro dito mga kahit 2 days lang. Ay 2 nights. Last 3 days. Kasi yung biyahe pa lang ang layo eh. Pag tumatanda ka na, ganito na lang yung ganito yung mga bagay na gusto natin. Yung tahimik, malayo sa magulo. Yung ganito, yung simple lang. Ganito, yung nature lang talaga. Para sa akin ito yung the best. Yung naririnig mo yung alon. Tapos yung mga huni ng ibon. Tapos yung ihip ng hangin malamig. Ay, sarap mabuhay. Thank you, Lord. Saan nilikha mo na to? Ayan, no? Napakaganda, napaka-perfect. Tara, puntahan natin yung Tibo Tidal Pool. Live your life within the moment. And don't go wait until the morning. You never know when it is over. All that I know is we'll get older. So let us dance this night away. Grabe, mas lalong lumakas yung alon. So, on the way tayo ngayon doon sa may Tibo Tidal Pool.
Ayun daw yung mga nagmo-model dito eh. Hello po. Ayan. Standing in a blurry dream. No one else can see her. Live your life within the moment, moment. And don't go wait until the morning, morning. You never know when it is over, over. All that I know is we'll get older, older. So let us dance this night away. Feel the air get thinner. I'm standing in a blurry dream. No one else can see us. So let us dance this night away. Grabe, laki nun! Parang tsunami na eh. Bigla nga ako tratakbo, sabi ko. Ready? Buti nakatakbo tayo. Buti nagaba ko na yung drone ko. Ampasin ka nun. Ang lagi eh. Na-video mo eh. Oo. Ito yung ano, ito yung Paradiso Kasiguran. Daming tao dito, no? Oh, ninervous ako doon sa kanina. Kala mo mamatay ka na, no? Hindi naman. Okay lang, chillax Siyempre yung lang. drone hawak natin. Oo. Oh. Ano? Okay nga yun eh, venture, ayun oh. Ala, yun ang natakbo namin. Ang bilis eh. Dito kami nag-stay dati oh, dito banda. Maganda din dito sa Paradiso di Kasiguran. Kaya lang ano, eh sir, kaya lang mas malilim dun sa kabila, no? So yun guys, hindi na kami nakaligo, pabalik na kami dun sa campsite kasi laki ng alon, nakakatakot, baka igupin tayo ng alon. Iampas ka sa bato nun, basag yung bungo mo dun. Basag talaga. Dami pala nagkakampin dito. Medyo malilim din naman pala, wala lang ganong buko. Daming tao. Eto, dito kami nag-stay dati. Dito? Welcome to Paradiso de Kasiguran. Ginagawa mo? Ayun si Shane, no? Hello, Shane! Hey, Shane! Ang laki-laki na ni Shane, no? Parang 1 year lang. Dalaga na siya, oh. Patayin ka na. Sige. Hello ka muna, hello ka muna. Kasi ano na lang, ano pangalan mo? Shane maliit. Shea. Si Shea, oh. Bye-bye ka na, bye-bye. Bye-bye, Shea.